Boy! Meron na akong kwento. This video was shot exactly 1 year after me and my brother started this Lakbay series journey. And I was thinking, what kind of video? What kind of content? What kind of story? What's next to us? Fortunately, these two set it all up and the crew follows. And today, we are heading to a mountain known as Volcan de Agua, the Mount Isarog. The second tallest mountain in Bicol region, an active stratovolcano standing 6,600 feet above sea level. That doesn't even make sense to me. So how come did I take the challenge to jump a cliff even though I know I'm not a good swimmer? Well, you're watching this video, eventually, I survived. Attendance check, present. Present. Unleaded. Malibre mo na ako sa ano. Kuya, ano po, 300 unleaded. May interest naman, Ken. Walis kami ng Naga City, 12:30. Nasa Pili kami ngayon. Punta kami ng Pili dahil meron kami pupuntahan na fort. May isang diri ka to 60 festival. So, hiking yung gagawin natin. At meron kasama ko si Kuya Darren. Attendance, Si Kuya Darren. Si Kuya Gerald. Pati yung pupuntahan natin, Cory. Cory. Oo, Cory. Sino yung may-ari nun? Nakilala ko yun dati dito. Nakasama mo. Si Stephen. Stephen ano? Cory. Ilang taon na kayo magkakilala? 20 years na kayo. 20 years. 20 BC. 20 BC. Before COVID. Since day 1. Since day 1. Since day one. Markada na yung reel yan. Mga barkada rin. Grabe siya reel, 27 years old na ako sa ano. The first Filipino ever The first existed. Filipino. Alas 6 na yun. Ayan, meron na kaming dalawang kasama na nakapunta doon. Pero kaming iba, hindi pa namin napupuntahan. At hindi namin alam kung anong klaseng lugar. Ang alam lang namin yung Barangay Kuri. AM? Pero hindi namin alam 6 kung AM? paano namin mapupuntahan. Thursday go, 6. Akala ko pa 6 to eight. So, parang adventure na din siya, hiking. Halos isang oras daw yung lalakarin. Pero sana marating namin ang maayos at mag-iisip. Ito na. Ito kaya sentro, mga left ka man lang. So ito, diversion road. Diversion road to papuntang... Ang dulo nito, papuntang Rinconada, saka papuntang Partido. Ayan, pinag-usapan namin yung yung dinadaanan papunta dito sa Turi. So kami kasi naka-service vehicle. Dumaan kami sa diversion road. Pero yung mga nagko-commute daw, commonly, ang daan nila yung sentro ng Pili. Tapos mayroong habal-habal papunta dun sa Puri Pili. So yan, kung may service vehicle kayo, daan na lang kayo ng diversion road kasi walang traffic sa diversion road. Habang naka-standby kami dito sa gasoline station, hindi pa namin kasama naghahanap ng makakain namin lunch kasi 1:04 na ngayon, hindi pa kami kumakain. Sarap ba?
Ano na? Ano na? Dumanda sa balyo. Sa Bukod balyo pa. dadigding. Ano? Sa balyo pa. Duman sa balyo. Duman? Iyo. Oo, dyan ka. Pinag-aawayan ng mga kasama ko kung saan daw yung daan. Sir, ano po? Pwede mo magkapot? Anong barangay po? Dyan po ang Cory. Sa Balyo po. Pero diretso lang po. Salamat po. Ayan. Ayan. Pinag-aawayan namin kung saan yung daan papunta sa Sa Cory. kabila, ito yung unang crossing nasa diversion. Tapos doon tayo sa kabila pang diversion. Isa pang crossing. Kasi sabi nung isa, malapit daw sa gasoline station tapos may papuntang left. So ito, nandito kami sa gasoline station, may papuntang left. Wala naman iba na. Tapos tinanong ni Matthew sa gasoline boy kung saan yung daan. Doon pa daw sa kabila. Ayan. Ito yung madalas nyo makikita sa Bicol. Palaging meron yan sa Bicol. Yung pinamakaso. The things that are around you every day are always the easiest to take for granted. Mountains, rice fields, country roads. Too late to realize that these are some of the best that we have in provinces. Ito na, 200 na. Hindi namin alam kung saan pupunta. May araw baga sa poste. May araw sa poste. Ayun, may araw sa poste. Update ngayon ay nasa Pili na kami. Si Matthew. Merong 2 daan na hindi namin alam. Dito o doon. Hindi dito. Hindi dyan. Hindi dyan. Mali kami na napuntahan. Wrong turn. Wrong turn. Wrong turn. Marong rin kita sa Indo. Mapahamak mo kami, sir. Siargao. What I love about mountains is their size. Huge, massive. Because it reminds me how small my worries and sorrows are. It reminds me how small I am compared to the glory of God. Ano to? Water district itong yun? Water district po ito. Ay, Panaga? Panaga po ito? Ming daw siya. Ming. Oras ngayon ay 2:03. So galing kami ng Naga City. 12:30 kami umalis. Nakarating kami dito sa Pili ng alas 2. Self-proclaimed na hiker. ng mga walang bag. Hiker na walang bag. Hiker na walang first aid kit. Walang gear. Oras ngayon is 2:17 at nag-hike na kami. Meron kaming 2 nasa unahan, si Kuya Daryl at si Matthew. Nasa likod ko si Kuya Gerald, si Kel, si Sam, saka si Erico.
sabi pag di kaya. Hiningan lang po. Pahingalo, pahingalo. Okay, at 2:48 ng hapon, narating namin itong tinatawag na slide falls. Dito na kami maliligo kasi yung isa pang falls doon sa taas, hindi na namin mararating dahil kukulangin kami ng oras dahil babalik pa kami pababa. So hindi kami pwedeng abutan ng dilim dito kasi hindi naman kami magka-camp. At delikado yung trail papunta rito kapag madilim. Ayan si Kuya Darrell, sineset up niya yung stabilizer saka yung cellphone niya para makuha na namin yung activity na gagawin namin. So doon kami kakain sa baba, tapos dito kami maliligo. Green na green! 1, 2, 3, go! Lakbay series. One jump, one subscribe. Tara! Hindi lang fun travel adventure ang ating Lakbay series sa inyo. We also want to share to you guys a simple verse from the Bible. Genesis chapter 1 verse 31. And God saw everything that He had made, and behold, it was very good. Kung meron ka mang problema, meron ka pinagdadaanan, worried ka sa buhay, stressed out ka, kabi-kabila ang problema ang hinaharap mo, try to connect with God through nature. Appreciate God's creation, the beauty of God's creation. And also, if you want to have peace with your soul, you need to have the Lord Jesus Christ sa iyong buhay. And thank you sa pagsama sa Lakbay series. God bless you. Thank you.
Don't you realize how small your world is compared to this mountain? Don't you realize how small we are in this vast universe? Don't you realize how great God is as the creator of this universe? That's all for today for another Lakbay series video. Please like, comment, and subscribe! Woo! Woo! Lakbay series! Ayun, so yun! Lakbay series! Okay, thank you! Bye-bye!